Tuloy-tuloy po ang inyong pakikinig dito po sa DZRJ 810 AM, ang Radyo Bandido. Ang impilang ito ay kasapi po ng KBP o ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 4 minuto na po makalipas ang 9:00 ng umaga. Naku, sumikat na po ang haring araw, mga kababayan. 12 minuto makalipas po ang 9:00 ng umaga. Ito po ang programang Sa Bayan, Unang Serbisyo. Ako po si Jude Ikap, at your service. Kalimutan ko palang magpakilala kanina sa intro. Ano ho? Magandang umaga kay Konsehal Nimesio Guantero ng Kasiguran Sursogon. Konsehal, pa-share ng ating pong programa sapagkat napakaganda ng ating talakayan sa batas. Batas sa pag-uupa. Kasama natin si Attorney Mark Tolentino. Yung nagtatanong sa usapin ni Mayor Mike Rama, bukas po, babalikan po natin ano, sapagkat napakaganda po nating pag-usapan itong sitwasyon din ni Mayor Mike Rama of Cebu City. In the meantime, siguro ay nasa linya na ang ating pong kuya sa batas, ano, si Kuya Mark, Attorney Mark Tolentino. Teka muna, tingnan muna natin mga kababayan. Ayan, nakita ko na ho si Kuya Mark Tolentino, ang ating kuya sa batas, sa Attorney Mark Tolentino. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga kasama Jude Hiccup and sa lahat. Ayan, isang dalila. At ang audience. Attorney Mark, can you try again? Okay. Andali lang ho, ano? At inaayos po natin ang ating linya. 4 minuto makalipas po ang 9:00 ng umaga. Legal minds po tayo, mga kababayan. Kasama po natin si Attorney Mark Tolentino. Pag-uusapan po natin ang batas patungkol po sa pag-uupa. Oo, kasi ako ngayon, tulad ko, nangungupahan ako dito sa Metro Manila. Try natin lang linya ulit ni Attorney Mark. Good morning, Attorney Mark. Good morning, Wala pa din. Okay, sandali lang. Okay. Ayan, tulad ko po, ako'y nangungupahan dito sa Metro Manila. Marahil, alam na natin yung batas, naririnig natin yung batas, no? Pero, hindi po lahat, no, nauunawaan natin yung batas patungkol sa pag-uupa, no. Hindi po natin marahil na buo na nauunawaan yung batas sa pag-uupa. Kaya tutulungan tayo ngayon ni Kuya Mark, si Attorney Mark Tolentino, para maipaliwanag po sa atin, no, ang batas, no, patungkol sa pag-uupa. All right. Okay, so good morning, Attorney Mark. Good morning kasamang Jude at sa lahat po ng mga followers ng DZRJ. Yung kaibigan po niyo si Kuya Mark Tolentino. Ayan, so mas malinaw na, ano ho, Attorney Mark, marami po ang nag-abang sa inyo. Medyo biniti natin sila ng mga nakaraan kasi may sona din, no? And kahapon mukhang galing ka pa ng Mindanao. Anyway, batiin niyo po, Attorney Mark, ang lahat ng ating mga taga-subaybay ngayong umaga. Sa lahat po ng mga followers sa DZRJ, thank you sa pagbibigay ng pagkakataon natin, lalo na sa management ng DZRJ for giving an opportunity na ma-explain natin, ma-share natin yung legal knowledge natin sa lahat ng mga kababayan natin. Ayan. All right. So, mga kababayan, pwede kayong magtanong ano sa ating Facebook Live. Pero Attorney Mark, bago tayo magpalaot sa ating topic, no, ngayong umaga, itong batas sa pag-uupa, I'd like to ask some
current events, no, baka makahingi po kami ng inyong mga paliwanag bilang isang abogado. Halimbawa po, una itong pagharap ni dating presidential spokesperson Hare Roque sa committee hearing. Unang-una sa lahat, ano po ba ang inyo pong komento doon sa nangyaring proceedings po sa committee kahapon, Attorney Mark? Ang Senado kasi may tinatawag sila investigative power in aid of legislation. Mm-hmm. Ibig sabihin, yung congressman or mga senador pwedeng magpatawag, but only in aid of legislation, not for prosecution or persecution. And dapat respetuhin po nila ang karapatan ng lahat po ng mga resource person. Mm-hmm. So yun yung nakalagay po sa ating saligang batas. So ang issue kasi ni Secretary Roque is about yung bahay na may mga Chinese daw na umuba. Mm-hmm. So based on my research, hindi naman mga Chinese yun. Mga Cambodian yan. And second, hindi po nakapangalan sa kanya ang bahay na yun. Mm-hmm. So hindi, that property is owned by a corporation. But that corporation, based sa kanya sinasabi, may interest naman siya sa corporation. Mm-hmm. But hindi owned by Roque or co-owned by Roque, hindi. Kasi nga, ang corporation has a separate and juridical personality. Mm-hmm. Ayun. Yun yan. Attorney Mike, I think as I see it, no, they are trying to connect, no, na si spokesperson Hare Roque ay may kaugnayan daw sa Pogo operations. Parang ini-establish nila yon dahil meron nga daw na nangupa na isang Chinese, pero as you mentioned, mga Cambodian pala yon, Attorney Mike. And second, hindi naman bahay na yon, kung hindi, it's owned by a corporation. Although may nominal interest sa corporation, but hindi owned yan, yung property na yan, hindi owned by Secretary Roque. Ayun. Yun yan. Second, as a lawyer, hindi naman ibig sabihin, for example, granting na illegal ang POGO or granting criminal ang iyong kliyente, hindi naman ibig sabihin na yung abogado, criminal na din. Correct. Opo. So hindi, ang kapahod ng abogado is to protect the interest ng kanilang mga kliyente, pursuan sa batas. Mm-hmm. Ibig sabihin, lahat po ng mga remedyo ng batas dapat ma-avail ng kanyang kliyente. Ayan. Yun ang trabaho ng abogado. Oo. So, ibig sabihin, hindi pwedeng masabi na porket nangupahan o sarili man o hindi sarili ang bahay or abogado, eh, konektado na sa isang ganong operasyon. Tama. Kasi ang abogado, trabaho ng abogado talaga na bilang officer of the court, to defend the client. Yes. So, hindi naman siya ibig sabihin na kung granting, hindi natin siya sabi na illegal ang POGO, but granting, illegal yon. Granting na may criminal liability involved, does it mean na the alleged lawyer is also criminal? Mm. Hindi. Diba yun? So, say mo sa mga kaso na rin, murder, homicide, drugs, does it mean na ang client mo, drug lord, ikaw, abogado ka, drug lord na din? Hindi. So, dapat hiwalay natin, i-explain po natin ang trabaho ng isang abogado. Ayun. Attorney, ano ang ibig sabihin ng resource person? Kasi, marami na akong nakitang mga proceeding sa Senado. Para bagang korte yung nangyayari po, Attorney Mike. Iba yung resource person, iba yung accused, iba yung witness. Yun. Yung witness kasi sa court, yung mga accused, inatusahan ka, may aposado sa'yo, may accusation sa'yo na dapat mo sagutin sa korte. Yun ang accused. Doon sa korte yan. Sa Congress, sa Senado, in fact, experience ko na yan na naging resource person, hindi naman ibig sabihin na nandun ka, guilty ka na, mm-hmm. accused ka na. Kung hindi, resource person ka, ibig sabihin na resource person, kailangan kasi ng mga congressman at mga senador ng mga facts basihan sa paggawa ng batas. Mm-hmm. So, paano nila gawin yan? Kailangan talaga nila ng mga resource person, yung ibang tao, na mag-guide sa kanila in the performance of their duty as lawmaking body.
So, paano yan? So, mag-conduct sila ng investigation in aid of legislation. Ayun. So, klaro yun. In aid of legislation dapat. So, dapat malinaw yung naging issue na yun. At hindi yung isang resource person parang maging akusado, kumbaga man. Alright. Last question patungkol dito, Attorney Mark. Bakit po nakakarating sa punto na kinokontempt ang isang resource person? Tama po ba? Or, well, base ito sa observation, ha? Pag naiirita ang isang senador o ang isang congressman at hindi magkatugma yung inaasahan niyang paliwanag, iko-contempt agad? Actually, right yan. Right yan ng mga senador, ng mga congressman, in the conduct of their power to conduct investigation, in the performance of their power in the pag-conduct na kanilang investigation in aid of legislation, power nila yan na pwede i-cite nila ang resource person in contempt. But yung mag-cite in contempt should be exercised with caution. Hindi yan basta-basta nilang i-contempt ang isang tao. Kung wala, kung sobrang-sobrang talaga, nanggugulo, nangbabastos, nabubola doon, nasisinungaling, yes, right naman nila yan, but last option yan. Ayun. Alright. So at least, no, nalinawan po natin yung naging posisyon ni Attorney Harry Roque na siya isang resource person and does not necessarily mean na konektado siya sa POGO operation, kumbaga man, Attorney Mark. Alright. Maraming salamat, Attorney Mark, for that, no. Siguro gagawin natin yan every week, yung mga current events, no, sa punto ng legal, no, sa bilang isang abogado, Attorney Mark. Now, dako tayo sa ating topic for today. Kasi marami ang nangungupahan. Pati nga ako hanggang ngayon, nangungupahan sa dito sa Metro Manila. Pag-uusapan po natin with Attorney Mark, Kuya Mark, batas sa pag-uupa. Unang tanong, Kuya Mark, ano po ba ang batas patungkol sa pag-uupa? Simple lang yan, kasamang June. Ang pag-uupa, ang ibig sabihin ng pag-uupa, kontrata. But ang kontrata na ito is temporary in nature. There is no such thing as permanent contract of lease. It is temporary in nature whereby one person ibibigay niya ang temporary use of a property upon payment of the rent. So yun yan. So ibig sabihin, may isang tao, binigay niya yung paggamit ng isang property temporarily upon payment of rental. Ayan. So ibig sabihin, attorney, if the term is temporary, kung halimbawa ayaw ko nang mag-upa or ayaw ko nang ipagpatuloy yon, pwede na yon maputol po yung ano, kung ano man po, yes, yung napag-usapan namin. Yes, pwede yung kasi yung contract of lease kasi dapat may period. May term, hindi pwede na upahan mo yung bahay forever. Walang ganun. Okay. In fact, nakalagay ito sa ating civil code na ang maximum contract of lease is 99 years. Ayun. So, so wala forever na pwede mong itamana ang contract of lease. So, wala ganun. Aray ko, akala ko sa pag-ibig lang ang walang forever. Pati pala sa... Pati pala sa pag-uupa, wala ding forever. Now, question, forever. Attorney Mark. What if kung ang nakalagay nga sa kontrata ay 1 year, tapos hindi mo po natapos, sir, no, yung kontrata. But following to your term, temporary, pwede bang hindi na namin yun ipagpatuloy? Actually, depende sa usapan ninyo. Kasi ang issue dyan, pwede naman ninyo i-terminate ang contract of lease. So you have the right to terminate it subject to the terms and conditions na pwede nyo i-terminate. So right ng lessor, life ni lessee na i-terminate but subject to the agreement. Ayun. Alright. Now, pag-usapan po natin, ano po ba, Attorney Mark, ang characteristic, meron palang characteristic ang pag-uupa, Attorney Mark? Ang number one characteristic ng pag-uupa is, number one, is consensual. When you say consensual, there must be meeting of minds between the lessor and the lessee. Ibig sabihin, dapat yung dalawa nagkakasundo. Kasi kung hindi nagkasundo yung dalawa, so, ibig sabihin, may problema sila. Okay? So,
First is consensual. Second, it must be onerous. When we say onerous kasama ng dun, ibig sabihin may bayad. Walang upa na libre. Okay. Yan na, very clear yan. First, consensual, nakasundo kayo. Number two, onerous. When we say onerous, may bayad. Kasi walang upa talaga na libre. Third, ang pag-upa, temporary in nature. There is no such thing as permanent concubinage. Ayun, all right. So, para palang nanliligaw din, ano, dapat meron kayong pareho yung kaisipan at puso. Nagkakasundo yes. Kayo. May consent. Ang panliligaw or relationship ng babae at lalaki, number one, consensual. Dapat may mutual understanding. May agreement kayo dalawa na nagkaibigan kayo. Mm-hmm. Number two, poderos. Walang libre na pag-ibig. So, ibig sabihin, kung bigyan mo na pag-ibig sa tao, dapat sukiyahin ka din na pag-ibig. Kasi kung hindi, mawala yan. Ayun. Ayun. Alright. So, well, exciting, no? Yung mga paliwanag, attorney. Alimbawa po, ang gusali, inupahan ni Juan kay Pedro. 1 month pa lang nag-occupy si Juan. Nasusunog o nasunog ang gusali. May epekto ba sa kontrata, sa upa, kapag nasunog ang gusali, Attorney Mike? Depende. Kung ang gusali totally nasunog, ibig sabihin, extinguished na din ang contract of lease. Kung totally nasunog, kung partially nasunog lang, may right si lessor. Yung unang upa. Okay? Also, may right siya. Ang right niya is pwede niyang i-reduce ang rental or i-cancel ang condo. Ayun. Alright. So, depende sa usapan yan. So, normally, pag nasira talaga ang building, nasunog talaga, totally extinguished talaga ang condo commission. Ayun. Alright. Attorney, basado ba sa batas, yung pagbabayad, no, balikan ko lang, tama po ba na 1 month deposit to at 2 months advance? Normally ganun yan. May iba nga na 2 months deposit, 2 months advance. May iba nga 6 months advance eh. Ayun. So, depende sa usapan na lessor at saka relesi. Of course, may batas tayo yung tinatawag na rent control, no? Yung mga bahay lang na mura ang rental, so may tinatawag kayo rent control, no? But kung mga condominiums na, mga bahay na, buildings na pinag-uusapan natin dyan, wala na controls kung magkano ang upa. Depende na yan sa kasunduan ni lessor at saka relesi. Ayun. Alright. Now, halimbawa nga po ay hindi nga na ipagpatuloy na, pero nakapag-advance, no? Ng 2 months or 3 months, kasi condominium kung sakali, ayaw na pong ipagpatuloy ang pangungupahan for some reason at hinihingi na yung nag-uupa yung advance at well, may mga pagkakataon na ayaw nang ibigay. Paano po ba yun, attorney? Kasi mukhang wala naman sa naging usapan. Normally, ha, yung advance payment, upa din yan. Gagamitin mo yan. So, example, nag-advance ka ng 2 months, bago ka mag-start sa pag-rent, 2 months advance mo, hindi ka na sisigilin for the first 2 months kasi payad ka na. Normally, sisigilin ka the 3rd month, 4th month, 5th month kasi first 2 months, payad ka na for the advance payment. Ang issue dyan is the security deposit. Mm-hmm. The security deposit normally after the termination of the condo of lease, ibalik yung security deposit. Minus the mga damages, kung may mga nasira sa bahay, kung hindi na bayaran ang kuryente, ang tubig, mga utility, like internet, telephone, gano'n, pwede doon itawa sa security deposit. Ayun. So, merong terminong security deposit. And then, dapat yun mabalik after na ma-expire ang contract minus kung may mga damages doon sa inuupahan niyang bahay. Tama po ba ako, attorney? Tama. Alright, okay. So yung damages na pinag-usapan dyan, kasama June, yung damage talaga na siya,
hindi yung mga wear and tear lang. For example, na nasira ang ilaw dahil sa kalumaan. Hindi na yan i-charge sa security deposit. Example, nasira yung padlock dahil sa kalumaan, hindi ka sapa yun. Yung mga nasira lang, for example, ang pinto, dahil sa na natamaan, sa nag-away yung mag-asawa sa loob, nasira yung pintuan, ayun, i-charge natin na sa security deposit. Opo. Attorney, pakilinaw daw po, no, bago tayo mag-break, yung two months advance, yung po ba yung security deposit or iba yun? Yung 2 months advance, iba yung 2 months deposit. Ang 2 months advance, ibig sabihin, kung nagbayad ka ng 2 months advance, hindi ka sisingilin for the first 2 months. Okay. Third month ka na sisingilin kasi bayad ka na for the first 2 months. Yun. Yun ang security advance deposit. Ang security deposit, yun ang charges sa mga damages. Ayun. So, pwedeng mag-demand noon yung may-ari ng bahay o condominium na kailangan merong security deposit? Normally, ganun yan for sa safety naman or security ng owner. Ayun. Alright. Alright, attorney, no? Nag-iinit at, interesting yung ating pag-uusapan. But in the meantime, magbe-break lang tayo, attorney. May konting break lang tayo. Mga kababayan, ipagpapatuloy po natin ang ating usapang legal, Legal Minds with Attorney Mark Tolentino, ang ating kuya sa batas, no? Just hang on. Magbabalik po kami. Makalipas lang po ang ilang paalala. Mga kababayan, ito po ang programang Sa Bayan Unang Serbisyo, Legal Minds with Attorney Mark Tolentino. Balikan na natin kasi marami na tayong marami tayong mga tanong, ano ho, later na po siguro. Apo. Alas 9:36 na po, kasama natin si Kuya Mark, ang ating kuya sa batas sa Legal Minds, Attorney Mark Tolentino. Attorney Mark, meron tanong tayo dito. Papaano kung pamangkin ko ang umupa ng kwarto na pinapaupahan ng nanay ko? Pag namatay ang nagpaupa, pwede bang palayasin yata ito? Pwede bang palayasin ang pamangkin? Palasin kasi ang nakasulat eh. I assume. Sama sa sinasabi ko, ang contract of lease is consensual in nature. Ibig sabihin, si Lester and si Leslie lang ang nag-uusap, hindi kasama ang mga pamangkin. Except pag may naka, or kung namatay na yung Lester, ibig sabihin, na-extinguish na din ang contract of lease. Except pag may agreement doon na kahit namatay si Lester at si Kalesi, tuloy pa rin ang form of complete, enforceable pa rin sa mga anak, mga apo, yan, pwede ituloy ang form of complete. Ayun, so itutuloy po kahit namatay po yung may-ari talaga. Yung nasa... Kahit namatay ang may-ari, kung may nakalagay doon sa form of complete, na kahit namatay ang may-ari, the contract of lease is still enforceable sa kaniyang mga kamag-anak, sa kaniyang anak, sa kaniyang apo, enforceable ang contract of lease. Ayun. Alright. So sana, no, kay Ms. Kuyuma Austin ay nasagot po ang inyo pong tanong. Kung meron pang mga pwede po kayong itanong, pwede po na ninyong ihabol, no, at ihabol natin kay attorney. Alright. Si Juan ang may-ari ng apartment unit na inupahan ni Pedro. Ang kontrata nila ay verbal lang. Si Pedro ay pinasublis kay Maria. Nalaman ni Juan ang pagsublis ni Maria. Nag-file siya ngayon ng injectment kay Pedro kasi na-violate niya ni Pedro ang terms sa kanilang contract of lease. Mananalo po ba si Juan sa kaso? Ang contract of lease kasamang June, hindi bawal ang subleasing kung hindi pinagbawal sa ating kontrata.
Ibig sabihin, ang subleasing is valid. Except pag may express provision sa contract of lease na bawal. As long as walang express provision sa contract of lease na bawal, valid ang subleasing. So, hindi pwedeng ipaalis in the very first place, verbal lang ang kanilang kontrata. And second, wala man ang nakalagay sa written contract, kung may written contract man, na bawal ang subleasing. Ayun. Alright. Attorney, no? Balikan ko lang kasi may nabanggit tayo about verbal. Dini-discourage po ba ninyo as a lawyer na dapat hindi tayo magkaroon ng mga ganitong verbal na usapan lang? Dapat we put it in writing, kumbaga man? Pag real property ang pinag-usapan, to be enforceable sa korte, it must be in writing, it must be notarized, or it must be a public document. To be enforceable sa court, kung lupa ang pinag-usapan. Pero what if nga in good faith naman kami, kasi magkapatid kami eh. In good faith kami, nag-usap kami. Pero... kung hindi written contract kasama anong proof natin na may contract, may upa? So pwede naman, hindi naman ibig sabihin na void ang contract complete kasi verbal. Wala sa batak yun. Kahit verbal, valid pa rin ang contract complete. Pero ang problema doon, pag magdemandahan sa korte. Yun. Anong i-proof natin na may upa talaga? Yun. Yun yan. So, paano mag-enforceable ang contract complete? Kung, for example, nag-usap kayo na 30 years or 25 years kayo, mukubahan yung bahay na yan, verbal lang. Anong proof natin na 25 years? So, kung walang ganun, anytime, pwede ka palitin yung time. Ayun. Oo, kahit na magkamag-anak, ano ho, attorney. So kailangan talaga ng meron tayong nababasa at may kasulatan kung magaman. Pwede bang maging liable ang sublease sa lessor? Ano no? Pwede ba maging liable ang sublease sa lessor? Yes, yung sublease kasi sa mga Jude, ibig sabihin, yung umupa, pinaupa din yung bahay. Right? Of course, this is the A, pinaupa niya ni Mr. B ang bahay. Ang ginawa ni Mr. B, pinaupa niya ni Mr. C. Ang tanong dyan, is Mr. C liable to the owner? Yes. Ang tanong, anong extent ng kanyang liability? Number one, sa pag-preserve ng property, pag-preserve ng property, akusurain yung property, liable siya sa owner. Second, when it takes the contract of lease, liable din siya sa owner, but only up to the amount na pinagkasunduan nila with the lessee. So, pinagkasunduan nila 10,000 a month, hanggang 10,000 a month lang talaga ang kanyang obligasyon sa owner ng property. Ayun. Alright. Another question, attorney, no? XYZ Corporation ang may-ari ng 10 o 10-door apartment. Ang isang unit ay inuupahan ni Maria. Merong authority to sublease si Maria. Pinasublease ni Maria kay Pedro, Juan at Marcos. Si Pedro, Juan at Marcos ay hindi nagbabayad ng upa kay Maria. Dinimanda ni XYZ Corporation si Pedro, Juan at Marcos. Pwede palisin ni XYZ Corporation yung mga sublessee si Juan, Pedro at Marcos. Kasi hindi nagbabayad si Maria. Kasi ang sublessee, ang right ng sublessee over the property, nakadepende yan sa right to possess ni lessee. Kung si lessee o si Maria, hindi nagbabayad ng upa, ibig sabihin, sila mismo na nag-sublease lang, pwede palisin sa property. Magkano ang liability ni Pedro, Juan at Marcos sa XYZ Corporation? Ang liability nila is only limited up to the amount of the contract of lease. Kung ang usapan nila ni Maria is 5,000 per month, hanggang 5,000 lang ang pwedeng singilin ni XYZ Corporation sa ni Juan, Pedro at Marcos. Hindi yung buong, kung may utang ko sa Maria ng malaki, hindi ganoon. Kung hindi, up to the amount lang na pinagkasunduan niya with the lessee. Ayun, alright.
Eto, basahin ko lang ha. Kahit kamag-anak ba, pamangkin, may right ba? Ito yung unang tanong kasi, attorney, no? Ano ko lang kasi nagtatanong si Ms. Austin. Yung tanong niya kanina, papaano kung pamangkin ko ang umupa ng kwarto na pinapaupahan ng nanay ko? Pag namatay ang nagpaupa, pwede bang, kasi ang sinabi dito palasin, baka palayasin ang pamangkin. Ngayon, yung sunod niyang tanong, kahit kamag-anak ba, pamangkin, may right ba? Ang kamag-anak, pamangkin, may right sa property kung sila ang legitimate na, yung sila yung tinatawag na compulsory heirs over the property. Kasi ang conjugalis, consensual lang yan between the lessor and the lessee. Except pag may provision doon na nakasaad na kahit namatay na si lessor, valid kahit ng conjugalis, enforceable pa rin kahit sa mga kamag-anak, mga heirs, mga assigns, walang ganon, pwede mag-i-extinguish ang conjugalis. Ayun. So, dapat ba sa kontrata nakalagay po ang ganong mga stipulation? Yes. Attorney? Mas maganda talaga, ang kontrata, it should be in writing. But at least, protected si lessor, protected din si lessee. Ayun. Magmamana ng lote ng mga magulang na minana lang din. Well, balikan na lang natin yan, ano, attorney? Babasahin ko pa ito siguro later, no? Balikan natin yung sitwasyon ng XYZ Corporation. Ngayon, in that given situation, pwede bang palayasin si Pedro, Juan at Marcos sa bisa ng desisyon laban kay Maria? Yes, pwede. Kasi si Juan, Pedro, Marcos, mga sublessee lang sila. Ibig sabihin na sublessee, yung right ng over the property nila is nakadepende sa right ni Maria bilang lessee. Kung si Maria hindi nagbabayad, yung mga sublessee tanggal din. Yun. Ayun. So, pwede palang palayasin, no? At kung hindi nagbabayad, yung tatlong pinaupa din ni Maria. Tama. Alright. Okay. Alright. May advice lang ako kay Miss Kuyuma Austin, no? Baka pwede pong isulat po ninyo or i-message po ninyo ng buo ang inyo pong tanong ng mas klaro po para mas klaro din ko pong ma-relay kay Attorney Mark yung inyo pong tanong, no? At para masagot din po kayo ng mas klaro din po. Ano ho? Pasensya na po. Now, next question po, Attorney. Ano-ano ang mga obligasyon ng lessor? Ang obligasyon ng lessor is to maintain yung bahay na fit as what they agreed. So, ang usapan nila is for residential purposes, dapat yung bahay na yan pwedeng tirahan ng tao. At i-maintain niya ang bahay, mag-i-repair niya, necessary repairs, kailangan yung mga repair, otherwise masira ang bahay. Unless disagreement or stipulation to the contrary, ibig sabihin doon na mandatory, required talaga si lessor na i-maintain ang bahay. Except, may usapan sila ni lessee, na si lessee ang magbayad sa mga repair. And third, kailangan niyang isigurado si lessor na ma-enjoy ni lessee ang bahay na inupahan niya. Mm. Si Pedro ay nagpaupa ng condominium, pinaupahan niya po kay Juan. Ayon sa kanilang kontrata, lahat ng repair sa condominium ay si Juan ang magbabayad. Nasira ang buong kubeta ng condominium at kailangan ng major repair. Pwede bang mag-demand si Juan kay Pedro ng repair doon sa CR o sa kubeta kasi si Pedro naman ang nagmamay-ari? Pag ang federal rule, ang magbayad talaga sa repair, ang may-ari, the lessor, ang magbabayad sa mga major repair. Mm. Except pag may agreement sila, kasi lessee ang lahat dapat magbayad. Pero kung wala, majority ang rule kasi, dapat ang owner ang magbayad sa major repair. Yung mga minor repair, yung umupa. But ang major repair, ang owner ang dapat ang magbabayad. Ayun. Except ang activity sila, na ang umupa lang ang magbayad sa repair, ipawas lang sa mga rental, kung may ganun, no, na agreement, hindi na obligasyon niya ni owner
na upa na repair ang bahay. Opo. Pero kung merong usapan po sila na halimbawa ako ang nag-upa ng condominium at mayroong major repair, pwede bang halimbawa ibawas na lang sa susunod na renta kung ganun po ang merong ganung usapan? Pwede, pwedeng ganun ang usapan. Depende yan sa contract. That's why mas maganda talaga, contract to please, it should be in writing para malinaw kung magbayad ba sila, sino magbabayad sa mga major repair, sino magbabayad sa minor repair. Kasi kung tahimik ang contract to please, wala nakalagay na ganyang provision, ang batas ang nasunod. Ano nakalagay sa batas? Ang lessor ang magbabayad. Ibig sabihin, ang owner ng bahay ang magbabayad sa major repair. Sa mga minor repair man lang, mga wear and tear lang na repair, dapat si Leslie na ang magbabayad. Yan, klaro po yan. Kung walang naka-stipulate doon sa kontrata nila, yung batas po yung masusunod natin. Alright. Okay. Papaano kung tahimik ang contract o papaano kung tahimik ang contract of lease? Kung sino ang magbabayad sa mga repairs? Sino ba dapat ang magbabayad? Oh well, parang nasagot mo ito, attorney. Tama. Oo. Yung batas. Kung walang naka-stipulate doon sa kontrata ninyo, batas yung kung anong sinasabi. Ang sinasabi, dapat yung may-ari ang magpapa-repair ng major repairs. Okay. Tama. Basic question number 8 and number 9, yung tinanong ko po sa iyo kanina, sir. Ano ho? Papaano kung ang lessor ay di niya o di niya po ni-repair ang condominium? Ano ang karapatan ng umuupa? Kung hindi niya pinarepair ang condominium na obligasyon man, naman talaga ni lessor na i-repair yun, pwede siyang magdemanda ng damages, pwede niyang i-cancel ang contract of lease, and pwede siyang magdemanda ng indemnification for damages. Yun ang gagawin niya, right na i-lessor yan bilang ugrupa na i-cancel ang contract of lease. Ayun, so pwede palang magdemanda. Yes, tama. Kung napabayaan, kung hindi niya talaga ni-repair yung mga major repairs. Ano bang obligasyon ng lessee, attorney? Ang obligasyon ni lessee bilang umupa, number one, magbayad ng upa. Mm-hmm. Diba sabi ko, walang libre sa upa. Okay. Kung ang obligasyon talaga ni lessee, magbayad sa upa. Pangalawa, dapat sundin ano nakalagay po sa ating contract of lease. Kung ang contract of lease nakasaad doon na residential purposes lang, dapat residential purposes lang. Hindi pwede gawin opisina, gawin pang negosyo, hindi pwede gawin tindahan. Kasi ang kontrata, purely for residential purposes. So, ibig sabihin, ang obligasyon ni lessee, aside sa pagbabayad ng upa, kailangan sundin po nila ano nakasaad po sa terms and conditions of the contract of lease. Ayun. So, well, malinaw naman siguro, attorney, no, na halimbawa yung pag-uupahan nilang building ay commercial or residential. They will not convert it into residential or vice versa, kumbaga man. Oo, tama ka doon. Opo. Now, kung ang may-ari ng condominium ay hindi tinanggap ang upa, ano ba dapat ang gawin ng lessee? Kasi nag-aaway si Lester at si Glenn. Oo nga. Tapos si Leslie ayaw umalis. Tapos, of course, si Leslie, pag hindi niya binayaran yung upa, may right na si owner na paalisin siya. Oo. Paano yun? Gagawin niya para bayaran yung upa. Tapos, hindi naman tinanggap ni Lester ang upa. Mm. Kasi nag-aaway ka sila eh. So, ang gagawin niya, itry niya na natanggapin ni lessor ang upa, yun yung ang bayad. Kung hindi tanggapin, isend sa bank account niya. Kung alam mo ang bank account. Kung hindi mo alam ang bank account, third option, pupunta ka sa korte. Doon mo i-deposit ang upa. Sa korte? Ang tawag doon sa pag-deposit, consignation. So sa korte, pwede kaming magbayad? Doon ka magbayad, doon mo i-deposit ang upa mo. Ang tawag doon, consignation. Ayun. So, pwede pala yun. Lalo kung nag-away, no? Yung may-ari at yung umupa. Alright.
May contract of lease si Pedro at Juan sa condominium ni Pedro for 5 years. After the expiration of 5 years, naka-occupy pa rin si Juan. After 2 months, pinaalis ni Pedro si Juan. Ayaw na ni Juan kasi automatic na ayaw ni Juan kasi automatic na renew ang kanilang kontrata ng 5 taon. Tama po ba yan, attorney? Hindi tama yan. Kung expired na ang contract of lease, tapos si Leslie naka-occupy pa rin sa contract of lease, may tinatawag tayo sa batas na implied contract of lease. Ang implied contract of lease, kasamang Zeus, yan to, ibig sabihin, depende sa term of payment mo. Mm. Kung nagbabayad ka monthly, ibig sabihin, ang implied contract of lease mo, 1 month per month contract of lease, per month. Kung nagbabayad ka yearly, ibig sabihin, may 1 year ka na implied contract of lease. So, depende sa term of payment mo sa pagbayad mo ng upa. Alright. Okay. Alright. Ito na siguro yung last question natin, no, attorney. May contract of lease ng 1 year with option to buy. Kasi merong ganun minsang usapan eh, no? Parang gusto kong bilhin yung ano, yung lugar, no, or property. Na-expire ang kontrata pero hindi binili ang property. Si Leslie na naka-occupy pa rin, pwede pa rin bang bilhin ni Leslie ang property? Depende sa agreement ni Lester at ni Leslie kung pwede pa bang bilhin niya ang property. Pero ang tawag na implied contract of lease, it refers only to the lease. Hindi kasama ang option to buy. Ibig sabihin, kung ang upa ninyo is 10,000 pesos a month, tapos after 5 years, expired ang contract, umuupa ka pa rin, nandiyan ka pa rin nag-occupy. Ibig sabihin, may 1 year extension ka, a 1 month extension ka. Bakit 1 month extension? Kasi may tinatawag tayong implied contract of lease based sa term of payment mo. Kasi per month ka nagbayad ng 10,000, ibig sabihin, may additional 1 year ka, 1 month ka na implied contract. Pero kung nagbayad ka dati ng yearly, may 1 year implied contract ka. Ang ibig sabihin, implied contract of lease ang na-implied, hindi yung option to buy. Ayun. All right. Klaro, no? Klaro yung paliwanag, attorney, and I hope itong ating naumpisahang talakayan ay nakapagbigay ng kaalaman sa ating pong mga kababayan. Umpisa pa lang po ito. Marami pa tayong pag-uusapan sa susunod po na episode. Attorney, saan ka namin pwedeng, well, halimbawa, kailangan namin ng legal assistance, no? Paano ka namin ma-reach out? Meron bang social media sites kang pwede namin puntahan din, Attorney Mike? For more legal advice, you can follow me sa aking Facebook page, facebook.com/MarkTolentinoLaw. So, facebook.com/MarkTolentinoLaw. And mahanap din ako sa YouTube, sa youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Or sa TikTok, hanapin nyo na po, Kuya Mark Tolentino. You can also call me sa mobile natin, sa WhatsApp, sa WeChat, sa Viber, sa 0968-881-1912. Ito yung bibigyan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. Ayan. So, i-click lang namin, kahit isulat lang namin, oh, Mark Tolentino, may mag-a-appear na po doon. Attorney Mark Tolentino sa facebook.com/MarkTolentinoLaw. Ayan. Attorney Mark Tolentino Law. Ayan, may law sa hulihan, kumbaga man. Yes. Apo. Attorney Mark, parting message po sa lahat ng ating mga nanonood at nakikinig ngayon. Please go ahead. Salamat po na mga followers ng TGRSA, mga subscribers, mga listeners, mga avid fans, televiewers sa TV, sa radio. Maraming salamat po sa pagbibigay ng chance sa atin. Dahan-dahan po tayo na papakilala. Matagal pa tayo mag-servisyo. This is my advocacy to share my legal knowledge sa ating mga kababayan. And umpisa pa lang ito, and sana mahababa yung pagsasama po natin sa DCRJ, and I'd like to thank po sa management ng DCRJ for giving me an opportunity na this advocacy of mine na i-share
yung ating legal knowledge sa ating mga kababayan. Ayan, abangan nila yung teaser natin, no? Kasi inaayos pa yung teaser natin para mas maganda, reminded sila na every Tuesday na tayo, attorney, no? Every Tuesday na tayo. Every Tuesday. 9 to 10, no? Para mas subaybayan po ninyo kami. Maraming salamat, Kuya Mark, attorney Mark Tolentino, Legal Minds. Good morning po. Morning.